Dahil na naman ang wifi. Hindi na. Paano kita kayo mag-upload? Ang dami miss pa dito. Ay, tama na yun eh. Pare! Sampayan, ha? Ano pare? Wire pa de. Ay, aram ko wire iya. Oo. Hindi ako pa rin wifi. Ikaw may wifi ka naman. May wifi ako pa de. Ano Ata. sa kuya? Ay, man sa kuya oh. Alam mo pa de, nangay po kaya si Agum Sampayan, takulang. May naling akong wifi hudo man sa inutan. Pinutol ko pa de. Uli. Yung kayo dan sa wire tao. Kaya na akong wifi. Klase mo ang pariday ng ibang wire na makuha ka. Yung wifi ko niyo. Ayo, sa'yo mo pala dito sa ulo man Ano ade. na yung taon mo ah. Kaya na akong i-upload. Dahil akong wifi ngunyan. Iba akong transaksyon. Pabar kayo kisira. Tapos pinutol mo sa wire ko sa wifi. Bakal ka sa paliki bago pa de, pasensya ka na taara mo. Pag- Kaya ko kaya tulos na rap. naman. Sa'yo mo pala dito. Halabaon mo pati ini pa ding Sampayan. Mahala ba representos metros? So iba, winalat ko man pala eh. Saka, Para, dahil man ito piling magamit na tapag putol na pala ni oh. hindi na sana magtsaga kang butong saragan. Mga nagtitilo. Dahil pala kami mga hirap kaya mga butong. Hindi talaga ang magayong tap, wire, dahil ano, sampayan talaga, magayong labahan. Straight on. Tuugon baga. Bata mo yung magpadog sa raso. Na, paano kang pa rin? Baka pwede mo mapalitan. Anong palitan? Ako na nagputol, ako pa masalida. Ano na? Ikaw nagsalirikan ko yan, ikaw magbakal. Intindiyon mo lang ngayon sampayan. Ngunyan, pasensya ka, kung suwayan mo naman, yun naputol ko. Oh, ako pa mapasensya sa imo? Ikan mag-adjust pa de. Iyaw. Kung mo yamo, pag may labahan ka duman, magkasampay ka sa kuya. Kaya alabay ni. Kabang kilometro ang sakop kayo nito, alabaon ma. Tapos wifi ko ano? Iyan nga, pairahay mo na lang, magbakal bagong wire, tangaling brand nyo. O, pabor pa nga rin, palitan mo pa kung wire mo. Mas lalong Mabaguan sa wire mo. Mabaguan yan. Ano, mabakala sa panibago. iyaw. Tao mo lang pa din. Puro gastusan. Dahil ko bang kaya paliaran, nasa'yo mo pala din yung wire lumahan na nakatakaw. Pasensya ka. Sisa siya lang may wifi dito eh. Ikabula ka. Oh, yan o. Para mo man siya nabaga. Na napanlingaw nga pa. Ang tao bagang napapanlingaw. Dahil man ang kunyan. Kung mga pinapila ko, accident. Hindi ko bubungod. Oo, ini ang natripang kong kwan. Kaya pansya ka tayo kung dahil kang wifi. Maki-upload ka sa dito sa kuya kung may ma-upload ka. Na, pwede lugod. Pero baka palitan mo di password. Oh, sige. Ano? 20 pa rin. Bule. Nila, para asing kuman siya ng hulog sa rong oras. Ay, ito sa mo. Per minuto nga, 20. Makabawi lang ka sa wire. Ay, ikapang. Jesus, Marius. Dahil man yung mga kong wire. Imported. Aling Jakarta. Kung puro ka man siya napadidistroso, maray pa umarayo-rayo ka na. Sa kung di Ano, ka Robert? makapugol, baka matigtig ining tuo ko, maawala ka. Nangay mo pangali sa Maki Sampay. Bulta na, ang gulgul pa rin sa ko lumang. Ubusan na lugod pa dahil, pati sa mga router ko duman, pati sa receiver. Murag talaga pa rin. Mapinadabag talang pa din na. Pansa ka na palita, sa wire mo na dali ko. Hirapang kadiwong kong mako ang araw ko na kung siring siya. Saan man itakawad? Udyan pa rin sa inutan. O yung tabtabon. Nani dahil mo pakinabangan. Hindi mo na bagang padiwong kung ini. Oo, ako bag okay. Kung pala ito. Kaya man yung magsampay. Alabay niya eh.